Salamat po sa lahat ng naandyan. 6 million viewers. Mega love shout out. Madam, thank you. Kumusta ka dyan? Kay Ma'am Jen. Salamat kay Manay Leia. Thank you. Dami din labahin nila. Inabot pa talaga yung mga tinaas nila, mga damit. Grabe talaga. Oo, Sisi. Hanggang ngayon, 'di ba, yung ibang bahay sa Libon Albay, yung mga nasa sentrong bahay, mga ano pa, may mga tubig pa yung loob ng bahay nila. Kawawa naman no, yung mga gamit na ano, nasayang talaga yung ibang mga gamit. Tapos ngayon, maulan na naman. Paano ba makakapaglaba? Ako nga kahapon, nung umaraw, 'di ba? Kahapon lang umaraw ng ilang oras lang 'yon. Sinamantala ko maglaba pero hindi pa rin natuyo. Tapos ito, maulan na naman. Grabe. Nasa bansa na naman kasi yung ano, yung pangalawang bagyo, si Leon. Tapos, baka daw mahila pa si Bagyong Christine pabalik. Kaya yun ang mahirap. Sana naman wag nang bumalik dito sa Bicol. Parang Bicol na naman kasi yung ano eh. Yung tumbok. Yung mga palay namin, Manay Lea, nako, wala kaming maani. Hindi ko pa nga na-upload yung video ko noon, yung palay namin, kasi umuwi ako doon sa kabilang lupa, sa kabilang bahay namin. Binidyohan ko pa yon. Tapos hindi ko pa nga na-edit. Ngayon, wala na yung palay na binidyo ko na maganda. Nakadapa na lahat. Sabi ko sa kapatid ko, videohan niya kasi di ako makakauwi doon. I-send niya sa akin kasi ano ko doon sa i-upload ko nga. Sayang. Maganda pa man din yung palay ngayon pero wala tayong magagawa. Ganun talaga. Kahit yung sa mga tito ko na malawak yung palayan din, wala eh. Umiyak na lang. Ang mahal-mahal ng ano, ng pampataba sa mga sa palay. Tapos ganun lang yung mangyayari. Tapos 'di ba, Manay Lia, marami yung ano, may mga kumuha ng pera sa amin at saka sa mga tita ko. Yung bayad noon kapag anihan na, paano pa sila makakabayad? Eh wala nang palay, 'di ba? Kaya ganun yung ang hirap pag ganun. Yung dala ng ano, ng Bagyong Christine, ulan talaga yung dala niya. Hindi siya gaano kalakas yung hangin. Pero ulan talaga yung dala niya. Kaya maraming bumaha, nabaha na bahay. Tapos yun, naglandslide. May mga namatay nga bandang Birak Catanduanes at saka bandang Pulangi Albay. Oo, sa sentrong Pulangi talaga, Manay Lea. Tapos yung mga kalsada doon banda, nasira. Paano pa kaya yung transportasyon doon, no? Dito nga sa Legazpi, yung bahay namin sa Ginubatan Albay, hindi pa namin nabibisita. Hindi namin alam kung pinasok ng tubig o ano kaya. Pero sana naman hindi. Kasi dati, dinaanan yun ng lahar. Pero buti na lang yung bahay namin, hindi nahagip, hindi nadaanan. Pero maraming mga buhangin sa bakuran, hindi nga lang pumasok sa loob ng bahay. Kaya hindi pa kami nakakabisita doon kasi busy pa dito sa sa kabila. Busy pa dito sa Sorsogon. Tapos nagkataong nagkukupra kami, yung kuprahan namin na puno ng tubig. Alam mo ba yung nangyari sa sa niyog sa kupran kasi hindi pa nga luto. Ayun, inaamag na. Mabubulok na kaya ginawa kahapon nila papa, gumawa ng papag. Tapos yun, ginagatungan nasa ibabaw sa yung ginawang papag. Doon nilagay yung mga niyog na lulutuin. Tapos yun, pinapausukan para ma-dry siya.
Pero hindi na talaga katulad ng dati na ano, may mga ano na siya, damage. Ngayon nga yun, hinahakot. Tapos yung mga natirang buo, hindi na lang ikukupra, ibibinta na lang na buo kasi hindi rin naman maluluto. Lalo na ngayon na may kasunod na naman na bagyo. Mapupuno na naman yung lutuan, yung agunan. Mapupuno na naman ng tubig. Kaya hindi makakapagatong para mapausukan yung mga niyog para maluto. Kaya ang hirap din, no? Ang hirap din talaga ng ganitong kapag inabutan ng ganitong mga disaster. Ang hirap kalaban yung ulan, bagyo. Hindi natin yan mapipigilan. Meron din namang mga natumbang niyog dito sa amin. Nakita ko dito sa amin, 2 niyog yung natumba. Tapos yung iba, mga saging. Yung mga saging natumba, hindi dahil sa lakas ng ulan, ng hangin, dahil sa lumambot yung lupa, pati yung mga yung mangga. May nakita rin ako mangga dito na nabuwal dahil lumambot din yung yung lupa. Tapos yung niyog naman na natumba, yung may mga damage na yung puno niya, yung ilalim, yung parang nasunog, tapos pinamahayan ng mga anong tawag doon? Yung aloy. Ay grabe talaga ang kabuhayan. Panaman nyo lahat dyan sa probinsya. Oo, sisi, yung inaasahan namin talaga dito. Pangunahing pamumuhay namin talaga dito. Kupra. Tapos yun, palayan. Yung palayan, kapag marami pa kaming stock, hanggang sa umabot ulit yung pagpapalay, yung pangalawang harvest, ibinibinta na namin yun kasi meron pa kaming stock. Kapag wala na kaming stock, yung na-harvest na palay, i-stock lang namin dyan sa bodega. Hanggang sa dumating na naman yung anihan, ganon. Pag hindi na kayang i-stock, binibinta. Kaya ang hirap nga eh. Kasi sabi ko kay mother, pag ganito, makakatikim na tayo ng kilo-kilong bigas. Bibili na tayo ng bigas nito. Kasi wala eh. Maganda sana ngayon Manay Leo yung namin, palayan. Tapos after 3 days, nung na-videohan ko siya, yun ang nangyari. Bagyo. Binagyo. Dinaanan ng baha at saka yung, di ba, maulan. Mabibigat yung mga yung sa dahon ng, nabigatan na yung dahon ng palay. Kaya dumapa na yung palay. Walang tigil nga eh. Mag-1 linggo na. Nung kahapon lang ata yung medyo umaraw talaga, pero hindi gaano. Pero parang wala siyang ulan. Makulimlim lang. Oo nga eh, lalo na ngayon na ganito yung nangyari. Mas lalong pamahal na yung mga ngayon Manay Lea, yung bigas. At saka yung mga gulay din, magsisipagtaasan na naman, yung mga bilihin sa merkado. Magsisipagtaasan na naman. Syempre 'di ba? Sasamantalahin na naman 'yan ng mga nagtitinda. Pati din yung mga papaya namin, nagsipagtumbahan din. Kumusta naman ay Leia yung mga kapamilya mo sa Pulangge? Hanggang ngayon ba? May tubig pa rin yung bahay nila? Ang hirap pa man din 'di ba maglinis ng mga putik. Tapos magpapatuyo ka ng mga nabasa, mga supa. Ang hirap kaya patuyuin, 'di ba? Tapos walang mapagsaingan kasi lahat basa. Ewan ko kung may kuryente na sa sentro. Ang hirap pa ganito. Apektado ang buhay at pangkabuhayan.
ganun. Sa kanila talaga yung punta ng ano no, yung ulan. Kasi mababa yung lugar nila. Thank you Manay Lea sa pag-stay at sa 6 na nakikita ko dyan. Salamat po ng marami. Nagmimikos-mikos na ako Manay Lea kasi tanghali na naman. Kailangan na naman gumawa ng makakain. Alam mo Manay Lea yung ano, kurakding. 'Di ba kapag ganito na panahon na panay ang ulan, merong mga tumutubo-tubo na mga ano diyan, mushroom sa mga kakahuyan. Meron si mama ko na nakuhang ano, um, igulay ko daw, yung mushroom. Tawag sa amin kurakding. Salamat po, madam. Wala, nagbayad. Grabe naman kamahal, 2.5. Tapos alam mo ba, yung part ng Kamsur ata or Naga, yung mga nagpa-evacuate doon, nagpa-rescue, para ma-rescue sila, hinihingian ng pamasahe, 1.5 daw. Kaya ayun, galit na galit yung mga netizen na nakaalam na ganun yung mga ginagawa ng mga nagre-rescue doon na iba. Nagpapabaya daw, 1.5. Pamasahe. Para maalis sila doon sa kanilang mga bahay, para ma-rescue sila. Masarap to Manay Lea. Kurakding, yung tawag sa Bicol, 'di ba? Paborito ng mga Bicolano 'yon. Igulay sa gata tapos maraming sili. Ayan, iwan ko muna kayo dito kasi gagawa na ako ng magugulay. Salamat po sa lahat ng nag-stay. Madam Cascade, Manay Lea, kay Ma'am Jen Alonso. Sa lahat pa po na naandyan, ang mga naka-silent, ano lang sila. Naka-busy lang ba? Silent viewer. Thank you so much po. Oo nga Manay Lea, alam mo ba, yung mga pagsamantala, meron talaga mga tao, 'di ba, na nasa ano na nga tayo ng kalamidad, nagagawa pa nilang samantalahan yung tao, imbes na tulungan nila, sagipin yung buhay, sinasamantalahan pa. Ganun talaga yung ibang mga tao, 'di ba? Oo, Manay Lea, magluto ka na. Ano na din mag-alas 10 na. Sige, iwan ko po muna kayo dyan. Salamat po. Magluto na tayo, Manay Lea.
Sir Happy Flex, good morning po. Salamat sa pagbisita, sir. Ayan, ipin ko tong ano mo, binaba. Salamat po, Sir Zoom. Salamat po, madam. Ito, makbo kayo niya. Mabigyan ko na yung ito. Obiyamat na yun. Madam, nakain ka ba ng mushroom na galing sa mga ano? Galing sa mga puno ng sa puno. Paborito to ng mga taga Bicol, yung mushroom. Tawag sa amin kurakding. Hello po, Sir Pinoy. Bigyan kita ng moderator. Ayan, meron ka na pong damit, Sir Pinoy. May love shoutout po. Nakain ka nito, madam. Ang sarap nito, 'di ba? Gataan at saka naglinis ako, Sir Pinoy, ng ano, ng mga naglaba ako kasi nabasa. Naglaba ako ng mga damit. Pakainin mo ako, Tres. Pag-uwi mo dito, madam, 'di ba? Ang tagal mo pa, madam, uwi. Yung mga pili, mamumunga na ulit. Patamsak naman sa upcoming ko. Ayan, sige po. Ibaba mo po, Sir Pinoy. Tusukin muna natin yung nakapin kay Sir Zoom. Ayan, tusok 31, Sir Zoom. Premiere in 5 days. Ayan, tusok na dito kay Sir Zoom. Baba mo po, Sir Pino, yung sayo. Yung sa yung link para maipin din natin. Bagsak na kasi yung aking views at saka WH. Kailangan ko mag-live. Wow! Mga 18 months na lang bago ka umuwi, madam. Nako! Di ako mababa ng link. Ha? Okay. I-go to channel na lang kita. Sige. Ganda naman dyan. Maganda ba, Sir Pinoy? Yung palaya namin, Sir Pinoy, wala na kaming aanihin. Magugutom kami sa next na Magugutom kami ngayong anihan. Wala kaming maaaning palay. Lahat. Tinumba. Nalunod sa baha ni Bagyong Christine.
Ayan, nandito ako sa iyong bahay, Sir Pinoy Tusok 1. Ako pa lang pala yung tutusok dito. Oh, mushroom hunting. Oh, sana all. May mushroom hunting din pala. Ito, Sir Pinoy, alam mo to na mushroom? Di ba mushroom din to? Ito, oh. Mushroom ng Bicol, Sir Pinoy. Ayan. Ano no, madilim. Ayan, Sir Pinoy. Ayan. Kilala mo tong mushroom? Ayan, no? Ayan, no. Mushroom din dito sa amin. Ang sarap nito. Ang bango niya. Ang bango. Oo, madam, no? Tapos ang daming, kahit tinapa lang yung natin, isahog natin. Tapos lagyan natin ng maraming sili. Masarap kapag maraming sili. Ayan po, tamsak na Sir Pinoy. Ang gaganda ng mga thumbnail ni Sir Pinoy, oh. Wow, sana all. Ang taas ng views. Ang tataas ng mga views mo, Sir Pinoy, ha? Ayan. Nakakain ka din pala nito, madam, no? Mahina ka sa maanghang. Hagay, tulog na din ako. Sige po, Sir Pinoy. Salamat po sa pagbisita. Good night po. Ngayon lang ako nakagala. Ayan, sige po. Busy. Busy sa trabaho si Sir Pinoy. Salamat po sa inyo dyan. Magmikos-mikos na rin po ako kasi tanghali na dito sa Pinas. Kailangan ng gumawa ng makakain kasi pag ganito yung panahon nakakagutom. Ang sarap kumain ng kumain lang. Budkudan pa ako, boy. Boy, bibigyan mo sa paroy. Sabi ko, bigyan mo ako ng video nung palayan. Para may upload ko, boy. Fourteen days nang hindi nakagala sa Sir Pinoy. Bakit? Ano nangyari? Sir Zom, thank you. Dana ako dito sa sa naka-pin. Dinuso ko na yan, sir. Ano tong bago? Tusukin ulit natin. Ayan. Yan, tusukin natin tong bago. Kaso lang naghang tong CP ko. Ayaw mag-comment. Pwede sir, ano na lang, heart na lang. Pag sa emojis, nakakaano siya. Pero pag sa letters, ayaw. Ayaw magsulat. Ayan. Kailangan, hilot-hilutin pa muna. Ayan, tusok na po ako dito, Sir Zoom. Dalawang tusok na ako, Sir Zoom. Si Main at saka si Tres.
Salamat po sa lahat na nakatambay dyan. Kanina nakita ko biglang nag-ano siya, nagwalo. Ano yun? Momo ba yun? Salamat po, madam. Anong oras na dyan, madam? Hindi ka pa natutulog? $18 months na lang, madam. Uwi ka na. Grabe, no? Akala mo, kabilis lang ng 18 months. Matagal pa rin yon. Gustong gusto ko panoorin, madam, yung ano mo, yung video mo na andun kayo sa ilalim ng apple tree. Grabe, no? Ang bababa ng bunga. Ang sarap pumitas. Kailan kaya ako, madam, makakapitas ng apple sa personal? Siguro pag ako andyan, panay lang kain ko ng apple. Pinapanood ko yun lagi, madam, yung andun ka sa ilalim ng ano. Pinapakita mo yung apple. Nabitin ako sa video mo, ang iksi. Ang iksi, madam, ng video mo sa apple. Meron ba, madam, sa Baguio na apple? Sa Pinas, meron na ba? Meron na ba, madam, sa Pinas na apple? Parang wala. Agoy, nasamit tuloy ako. Meron, ano na, napitas na yung mga sa prutasan. Gusto ko, makakita talaga ako ng puno. Tapos makapitas. Sabi ni Bonzo, meron daw sa libro, madam, apple. Bakit wala ka, madam, mga latest upload? Hindi ka na nagbibidyo-video dyan? Yung mga yung mga puno mo sa likod bahay, yung mga apple, mga berries. Ako din, tama din ako mag-upload. Lahat LS na lang. Wala pa akong bagong upload. Pero ang dami kong video dyan, naka-stack, tamad mag-edit. Sa reels mo, madam, sa reels mo. Sige. Ako din kasi, madam, sa FB, hindi na ako masyadong active. Pinabayaan ko na yung mga reels ko. Sayang, meron na din ako doon na in-stream ads sa mga long form video. Meron ng harang. Ewan ko ngayon kung nawala na siguro. Kasi ang tagal ko nang hindi nag-active sa FB. Natamad na kasi ako upload kasi 'di ba? Bawal din naman i-upload yung mga sa reels sa YT. May tendency ma-reuse content kapag in-upload ko yung reels, i-upload ko sa short video sa YT. Baka ma-reuse content ako. Hello, Sergeant Hunter. Ayan, nahubaran ka na, sir. Naglinis kasi ako, nanlaba ako ng mga damit. Kaya, yung mga dating may damit, ngayon, kapag pumunta sa aking bahay, nakahubad na. Kumusta po dyan, Sir Jan? Saijen. Bulol si Tres. Maulan na naman po ang Kabikulan ngayon. Nasa par na naman si Bagyong Leon. May tendency daw na mahila si Christine. Baka hilain pabalik ng Pinas. Kaya yun ang pinapangambahan na naman ng mga nabahaan. Baka ulan na naman yung dala at saka hangin din. Mahirap na. Ibig sabihin, madam, i-upload ko muna sa YT bago kay FB, ganon.
unahin muna si YT bago si FB mag-upload. Kasi madam, 'di ba? Ang dami na didimuni ngayon. 'Di ba madam si si Sis Ina, kapatid Panalo, lagi natin pinupuntahan. Nawalan sila ng bahay. Ano ba yung nangyari doon? Hindi ko din alam eh. Kasi simula noon parang wala ng sa kanila balita. Nawala na rin yung JC. Hindi ko alam kung ano nangyari kay Sis Ina at saka kay kapatid Panalo. Bakit sabay? As in sabay silang nawala ng bahay. Lola Sweet! Nakahubad si Lola Sweet. Good morning! Dalaw lang, Tres. Salamat, Lola Sweet, sa pagdalaw. Update lang ako, Lola Sweet, kasi alam mo na, bagsak na lahat-lahat. Kanina ang lakas ng ulan, kaya nag-live ako. Ngayon na, hinto na. Kumusta ang panahon natin dyan, Lola Sweet? Maano ba? Maulan? Okay lang, Lola Sweet. Hindi makatambay. Salamat din po sa Jen Hunter. Salamat Ma'am Tres. Silip ako kasi hindi pa disable lang ko yung Lobat City ko. Ayan. Sige po sir Jen. Salamat po sa pagbisita sa aking live. Meron na naman tayong bagyo ata. Piktado na naman yung Bicol. Nasa par na nga si Bagyong Leon. Parang Bicol na naman daw yung apektado eh. Sana nga malusaw na lang. Paabutin ko lang Lola Sweet ng 2 hours. Nakailang minutes na ba ako? Ilang oras na ba? Ayan, malapit na ako mag-end. Mga 20 minutes pa. Tapos sunyog. Basta. Siring ako kaan. Kumaplos. Sus! Kayo mo tinamaan. Agoy. Nakapos na naman sa mga dimon. Sus, Ginoo. Dahil kurang na pagugduri. Yan malagad. Nasobrahan? Ano? Karday, dapat saray sa lahat. Nasobrahan do. Yung gayat ko ng kamansi. Ang lapad daw, sabi ni mother. Ano na pagkaan? Kamansi. Kamansi. Hindi kalamansi. Kamansi. Ayun, ito tayo. Ayan. Salamat po, madam. Still naka-member ka pa rin sa akin. Si Madam Cascade. Pag uwi mo dito, madam, yung pili mo, namumunga na. Pero magsawa ka. Magsawa ka, madam, sa pili. 18 months na lang daw. Uwi na siya. Ano sa akin, kung pag-uwi ni Baba, madam, ang pili, burak na naman. Yup! Madam, sabi ni mother, baka daw pag uwi mo, yung pili, bulaklak pa lang Ito lang namumulaklak pa lang. Kasi naubos na yung bunga.
Marami pa namang pili. Hindi naman lahat ng pili sabay-sabay, 'di ba? Hindi naman yung pili baga hindi naman laging meron bunga. Ano ba 'yan? Salamat po, madam. Thank you so much. Ano yung inbox mo? Lola Sweet. Busy yung isa kong CP. Ando nakasupport kay Sis Cheer Paler kasi nag-member din siya sa akin kahapon. Sabi ko, madam, wala akong may sukli sa'yo. Support na lang. Kasi wala din akong laman yung Gcash ba. Support na lang ka ako yung sukli ko sa pamimber. Ano ba yung inbox ni Luna Sweet? It's a tie. It's a tie. Nag-email nga din sa akin Luna Sweet si YT nagdidak sa akin kasi nga sa iyo nagdidak sa akin si ah ano to Lola? Di ko na gets. Salamat po sa 8 million viewers na naandyan. Thank you so much po sa support. It's a tie. Hindi madam, kasi walang laman yung mga Gcash namin. Kaya di kami makapagpa-member ni Lola Sweet. Sabi ko yung sukli natin, ano na lang, support na lang sa live. Salamat po sa paharang, madam. Hanap-hanapan yung mga mata. If there were no words, no it is sweet, I will feel you. There were no tears. I could feel inside.
Salamat po sa 7 Eyes na naandyan. Thank you so much. Ayan, konti na lang po. 10 minutes na lang. Mag-end live na po tayo. Lola Sweet, ikaw naman mag-live. Sino ba yung mag-live? Ayan, patamsak daw. Lola, nasubukan mo na ba nag-try ka na ba Lola mag-live? Aray. Pares lang to, di ba, Lola? Ay, wow, sana all. May upcoming premiere. Parang ang sarap naman nito. Ice cream, ice cream. Oh, grabe. Ang ganda ng thumbnail ni Lola, oh. Ayan, dan tusok. Lola Sweet, tusukin ko pa ulit dito sa isa. Ayan, di pa pala nakaano to si Tres, nakadikit. Sige, manood muna ako Lola Sweet. Tapos idikit ko to si Tres. Sana all, may upcoming premiere. Tusukin ko to ay, panoorin ko muna to si itong chocolate cupcakes mo. Cupcakes. Tusok 4. Salamat po madam sa paglaro ng harang dyan. Thank you so much. Mamaya po madam magsalang ako ng video. Hindi ko na videohan tong ginagawa ko. Sayang Lola, no? Yung mushroom. Mushroom ng kabikulan. Kapag ganitong maulan, masarap pong lutuin ang mushroom. Kapag maulan, makikita nyo dyan sa kakahuyan, lalo na sa mga tumbang kahoy. Yung kahoy na nababad sa ulan, makikita nyo na ang daming nakatubo. Tumutubong mushroom. Hindi ko na videoan Lola Sweet, sayang. Exotic food ito. Exotic na gulay. Di ba madam, exotic to.
tanging mga taga-probinsya lang yung nakakaalam nito, yung mga nakatira madam sa kabukiran, kagubatan. Si Lula Sweet, hindi to ni Lula Sweet alam. Laking ano si Lula Sweet eh. Ayan, nagpaparamdam na yung aking sipi, nalubat na rin. Hello po, Admin Nor Siza. Babes Golden Heart. Mega love shout out po. Salamat po sa pagbisita sa aking bahay, ma'am. Ayan po, may jacket ka na. Lola, ayan. Dikit na Lola sa iyo si Tres. Andito ako sa iyong cupcakes. Magkayod muna ako ng niyog kasi ako ay magugulay sa gata. Di kaya ako i-CPR ni Lolo kasi magkakayod ako ng niyog kasi daw kapag minsan na may naririnig na kakaibang tunog eh, sini-CPR niya. Kakaibang tunog talaga. Sis, Be, Merlinda Choi, big love shout out Be. Kumusta? Ayan, may jacket ka na Be, Merlinda. Naglinis ako din ng aking ano eh, ng aking bahay kasi parang kinakain ng aking views at saka WH. Kaya nanlaba muna ako ng mga damit nyo dyan. Nilabhan ko muna kasi nabasa nung ano, bagyo. Salamat sa pagbisita, Be, Merlinda. Ilang minutes na lang, mag-e-end na tayo. Sino ba yung next na magla-live ngayon? Puntahan din natin. Ayan, magugulay si Tres. Ako ay magkakayod muna ng niyog. Naririnig ba dyan? Tanghali na naman kasi. Lang daw si Lolo sa mga sound. Kaya minsan, CPR. Hi sis, Miss Jed. Good morning. Ayan Sisi, dinamitan na kita. Nanglaba ko nung isang araw eh, kaya wala kayong mga damit dyan. Yung mga papasok sa akin, mga walang damit ngayon. Salamat sa 8 eyes na naandyan. Masyado balisan. Ano yun, madam? Masyado balisan kasi. Oo, madam. Bakit ganun? Alam mo ba, kinakain yung views ko, tapos ano, WH ko. Yung dating 50k views ko ngayon, nasa 60 na lang. Unti-unti eh. Kaya pala sabi ko, bakit imbes na tumaas yung ano ko, yung views ko, mas lalong bumababa. Bakit ganoon? Ang tataas naman ang views na binibigay niya. Pero maya andyan na naman. Bulusok na naman pababa. Oo nga madam, ang laki nga. Kahit pa na yung live natin, di ba? Pa na yung live natin, pero wala din nangyayari. Four hours ka na madam nagla-live. Ganon.
mga ano ngayon, madam, di ba? Yung mga naggumagamit ng SC, malalaki ng views na binibigay ni Lolo sa kanila. Lalo na yung nagugustuhan niya talaga, yung SC. Ay, wow! Nag-live ka pala ngayon, madam? Anong gamit mo? Nag-SC ka ba? Or direct live lang? Wow, 1K. Ayos yun ah. Sisi, Mesjid. Hindi pa rin maaraw. Maulan. Kanina ang lakas ng ulan kasi nasa bansa na naman si ano, di ba? Nasa Pinas na naman si yung panibagong bagyo, si Leon. Kahapon, madam. Oo, madam. Consistent mo na, ma'am, araw-araw. Nag-live ka. Ako minsan lang din. Minsan. Dati nung lagi ko nagla-live, nagsasawa na ako sa akin WH. Pero ngayon, nabihira na lang din. Yun, bumulusok na. Maganda yung nag-ESC na tinatambayan ni Lolo, no? Yung mga tinatawag nilang momo, maraming momo. Ang daming views na binibigay. Kahapon, madam, naiwan ako dun sa live mo kahapon. Ako yung last chatter doon. Mag-ano ka din, madam, mag-SC ka din. Yung mga niluluto mo dyan, kasi pato kay Lulo ngayon yung mga nagluluto-luto eh. Wow, marami yung ano mo kahapon, madam. Yung views mo. Mas maganda yun, madam, na dinadalaw ka ni Lolo. Sabi ko nga, madam, yung mga nagpapamuni sana, dapat gamitin nila SC na lang, screencast. Kasi marami yung views at saka WH na binibigay si Lolo kapag naka-screencast. Salamat, Sis Jen. Thumbs up po sa upcoming premiere ni Sweet Sweet Race. Si ano yan? Si Lola Sweet. Ano yan, Sis Jed? Second channel ni Lola Sweet. Ipapamunin niya yan, sis.
Ayun, tapos na. Oo, bagong bahay niya yan, sis. Oo. Oo, bago pa lang yan. Sa akin din sis, si Mitch Kitchen sa akin. Ipapamuni ko din yon. Kaya lang, hindi pa ako makapag-live. Hindi ko alam kung bakit. Oo, active pa rin yung main niya. Gusto niya lang gumawa pa ulit ng panibagong bahay. Ako din sis, Jed, gumawa din ng sakit pa ng ulo. Puro main. Ito sisi, under to ng main channel namin, same Gmail account. Pwede kasi gumawa ng pwede tayong gumawa ng multiple channel ngayon. Yung same lang yung yung Gmail, yung email ba. Yung tawag namin dito ni Lola Sweet, anak ng aming anak ng main. Nanganak ang aming main. Hello, Mark Anthony. Mark Anthony J. Briones. Thumbs up. Mega love shout out, Mark Anthony. Meron ka ng jacket. Natamad ako lumabas. Punta sana akong mall. Magbayad ilaw. Ayan. Nakakatamad naman talaga sisi. Maulan ba dyan sa Maynila ngayon? Sis Ginato. Sino to si Sis Ginato? Mega love shoutout po. Salamat sa lahat ng naandyan.
Ayan, na-stack up na ata yung owner. Ayaw na umandar. Mababad sa ulan. Salamat, Mark Anthony. Sis Genato. Mega love shout out. Sino po ito? Ano pong main channel nila? Hindi naman dito maulan. Waiting pa. Wag mo na sising hintayin na umulan. Lumabas ka na. Mahirap na umulan. Tres Marias, good morning po. Good morning din sa iyo, Mark Anthony. Big love shout out to all. Ayan. Salamat sa pagbisita sa aking bahay. Puntahan ko yung bahay mo. Dating dikit na pala ako sa iyo, Sir Anthony. Ayan. Dating dikit na po pala ako sa iyo. Ayan, andito ako sa yung short video. Wild bird eating ulalo worm. Ulalo worm. Money blinker. Teka lang, money blinker. Andito kasi ako sa bahay ni Sir Mark Anthony. Akyat na host sa puno, sa buko. Ayan. Ayan, may damit ka na, money blinker. Ay, missing Bicol, uwi ka na. Meron dyan money blinker na puno ng nyog. Ang baba lang, yung yung dwarf coconut. Abot kamay mo lang. Di mo na kailangan umakyat or kumawit. Pipitasin mo lang. Salamat po, money blinker. Alam mo, money blinker, yung aking ilulutuin ngayon? Kurakding. Alam mo yung kurakding? Yung paborito ng mga taga Bicol kapag ganitong inabot ng isang linggong ulan, 'di ba yung mga natumbad diyan ng mga kahoy-kahoy na malapit nang matuyo, yung babad sa ulan, 'di ba? Tinutubuan 'yun ng mushroom. Yung kurakding yung tawag dito sa atin sa Bicol. Lulutuin ko sa gata na maraming sili. Kurakding. Salamat po, madam, sa paharang.
Ano yon? Yan gusto ko itanim, mababa lang. Nako, dahil ako nagkakaon kurakding. Dahil ka nagkakaon kurakding, akala ko, kapag Bicolano, alam na alam to, paano kainin yung kurakding. Paborito to eh. Kapag maulan, di ba, manoy, blinker eye. Salamat po, Sir Anthony. May binibining ulam. Di mo alam to? Sigurado ka, di mo alam to? Mushroom siya, manoy. Mushroom. Yung maliliit ba? Kaya lang, nailagay ko na sa kawali eh. Ito yung sample. Ito yung sample, oh. Ayan yung sample. Ayan pa pala si Manay Lia. Aray, nahulog. Ayan yung sample, oh. Ng kurakding. Oh. Maliliit lang siya, ang mushroom. Ang bango niya, ang bango. Ayan, oh. Hindi makita. Malabo. Basta ganyan yung itsura niya, Manay Blinker. Kurakding. Kurakding. Salamat, Manay Leia. Naadya ka pa pala. Ito, oh. Ito siya, Manoy, blinker eye. Hindi makita eh. Malabo. Basta yun na yun. Opo, alam ko yan. I mean, baka sinahog na yan sa mga lutong ulam sa tabi-tabi. Tapos, nakabili ako ng di ko alam na may sahog. Haha. Kuyaps yan sa amin. Sa Eastern Samar, kila Madam Cascade. Kuyap yan sa amin. Ayan. Kuyap daw yung tawag. Dito naman sa amin, kurakding. Kuyapi. Kuyapi, madam. Kuyapi pala. Ayan, maggulay muna ako. Maggulay muna. Oo, masarap din yung mushroom ng saging. Paborito ko din yon. Pero mas masarap to, Manoy Blinker Eye. Itong kurakding, mas masarap to. Promise. Kahit tinapa lang yung sahog, masarap. Sis Maribik, salamat ng marami. Abangan ko na lang mamaya ang live mo para makasupport din, Aketch. Ayan, palitan na natin si Lola Sweet. I-pin natin si Manay Blinker Eye. Wow, ang sarap nito ah. Nilagang baka. Yummy, yummy. Andito na pala si Madam. Oh, ang bilis ni Madam. Nakatusok na kaagad. Tapos ako, hindi makapagtusok kasi hindi ko makita yung comments box. Ayan. Mag-refresh muna ako, Manay Blinker. Hindi ko makita yung comment box dito eh. Ayan na, andito na ako. Waiting na po. Ayan, done, tusok na, Manay Blinker. Sa yung 50 pesos lang yon.
Nakailang sahod na ako? Pang 5 pa lang. Tama ba? Pang 5. Pang 5 ngayong ngayong 26, baka pumasok na sa aking account. Sa bangko ko yung aking sasahurin. Nung kailan ba ako sumahod? Bago sumahod ulit. Nung July, sumahod na rin ako. Oo, pang 5 nga, Manoy, ngayon. Ano lang yon, nakachamba lang sa unang sahod ko, pangalawa. Palipad yun ng anonymous person from Canada. Ano siya, Manoy Blinker, $20, tag 100. Siya yung pangalawa nagpasahod sa akin. Anonymous person, di ko kilala. Hindi din na siya pakita. Nakilala ko siya pero hindi na rin siya nagpakita ngayon. Pero naka-member pa rin siya sa akin ngayon. Sir Vianney, yung kanyang pangalan. Tapos yung iba, yung mga palipad sa akin ngayon, sasahod naman ako ulit kasi nung birthday ko, nung October 8, ang dami nagpalipad sa akin. Tapos si Madam, hindi nag-aalis ng membership sa akin. Kaya yan. Meron laging revenue si Tres. Salamat, Madam. Sa lahat ng naka-member sa akin, kay Mami Groovy, kay Sis Ilocanang Pobre, kay Sis Dit Makanip Mix Vlog, kay Manay Eric, kay Ma'am Lady din na din sa akin naka-member, kay kahapon nagpa-member si Manay Bicol, tapos si Cherry Paler, si Sis Cherry Paler kahapon. Thank you so much sa kanila. Kahit hindi ako makasukli, hindi ako makasukli ang sukli ko lang support lang sa live din. Tapos kay Sir Albert, hala, nakalimutan ko yung pangalan. Tapos yung mga yung mga namamarapara. Namamarapara ba, nagpapalipad kahit hindi natin kilala, 'di ba? May mabubuting puso talaga din. Daig yung mga kamag-anak natin. Yung mga kamag-anak natin hindi natin makita na magpalipad sa atin. Salamat po sis Ginato or Ginato. Sino kaya to? Kanino to, Ninja? Hindi ko alam. Sipag sa live at enjoy. Oo, Madam. Di ba, Manay Blinker, nakanta-kanta ka din? Sino to? Sino daw to? 3 oras. Hindi ko alam to kung sino to. 3 orate. CH Japan, mega love shout out. Introducing today's stream. Thank you. Puntahan ko to si Shrimp. Laging upload nito Shrimp. Ang diliit. Oh, totoo talaga to? Nahipo na ganito yung kulay. Iba-iba yung kulay. Minsan pula, kulay pula. Totoo talaga to? Sa Japan? Salamat po, Madam, sa paharang dyan. Thank you so much po. Manay Blinker, di ba nakanta-kanta ka? Minsan mag-akyat ako sa iyo, tapos pag ako naman, akyat ka din sa live ko. Oo, meron yan sa amin. Gold. Wow! Dan connected, Madam Cascade, sabi ni Manay Blinker Eyes. Yung luto na, ha? Luto na siya, Madam.
Kaya lang Manay Blinker, yung aking V8, sira na, hindi na gumagana yung mic. Di ko alam kung headset or mic yung may difference siya nun. Parang gusto ko naman nga bumili. Ano ba yung maganda ngayon Manay Blinker na sound card? Sino to? Mga bago to. Parang ayoko damitan kasi di ko kilala kung sino sila. Mga ata to eh. Mi Bao Beef Burak Kom Giad. Ang hirap na mabasahin. Mega love shout out Mi Bang Bao. Ako wala V8 speaker lang na malaki. Gamit ko kaya malakas. Ganun ba? Ha? Ano yan, Madi? Nakikita yung ulo mo parang niyog. Mega love shout out po, 12 million viewers. Salamat sa lahat na naandyan. Sabi ko mag-e-end live na ako. Hindi ako makapag-end live hanggang merong tao. Damitan ko ba to, madam? Damitan ko ba sila? Natatakot kasi ako magdamit kasi minsan may nagbababa ng link na iba yung laman. Mapapalo tayo. Kinuha ko yung aking power bank kasi lubat na tong isa. Ayan, dinamitan ko si si Mibaw. Ano madam, pangalan mo? Yung gamit nila? Ginamit ba yung pangalan mo? Hirap nun. Ayan, salamat Manny Blinker sa pag-connect. Sir Mark, thank you so much. Salamat po sa pag-stay, Sir Mark. Meron ka po ba dyan papatamsakan? Pababa po ng bahay mo, Sir Mark. Naririnig yung music ng kapitbahay. Masi-CPR ko niyan, malamang. Ang lakas na pa-music, siguro mayroon dyan meron pala. Meron pala kasing kasalan, bukas ata. Ano ngayon? May kasalan pala bukas dyan sa may unahan ng kapitbahay. Diyan kay diyan sa nagka naman arami ka naman yung akin ni Reboy? badus na
Nakit ni Riboy. Lalaki din. Babayi. Sabi niya, di ba ko ito? Nagkatog kita dyan. Quick. Oo. Oo nga eh, nahirapan ako mano yung blinker magbasa ng mga bisita. Hindi naman po, Manay Blinker, palitan ko na tong nakapin mo. Hindi naman Manay Blinker kami dito binabaha, kaya lang yung aming palayan doon sa baba, sa kabilang farm namin, yun ang dinadaanan ng baha kasi yung katabi niya, sapa. Umapaw yung tubig sa sapa, kaya ayun, dumaan. Dinaanan yung palayan namin, lahat nakadapa na yung palay. Wala kaming aanihin kasi babad sa tubig, mabubulok yun kasi kaano pa lang, kakabunga pa lang, no? Di pa tigas na, no? Yung wala pa masyadong laman, yung palay. Uy, nakalimutan ko maano to, pinututungan ko. Nakalimutan kong tutungan. Ikaw bahala, ikaw host. Ibaba muna para may itaas na iba. Sige, palitan ko na. Ipalit ko si Sir Mark. Ayan, tusok 30, Sir Mark. Sa Kapinoy, pagtatanim ng mga halaman ng Ravenia sa garden. Panoorin ko dito sa aking tres, sa isa kong sa isa kong account. Welcome po Sir Mark. Ma'am Jelin Yang, mega love shoutout po. Good morning. Good morning po host. Good morning din po Ma'am Jelin Yang. Ayan. Ayan, tusok, dalawang tusok Sir Mark Anthony sa main at saka ito, panoorin ko po itong video mo. Idikit ko na rin si Tres. Nasa harang pa ako, Sir Mark. Kami aanihin na ngayon, kaya sure yun, bawas na at mabaho na naman yun. Oo nga! Oo nga, Sir, ay Manny Blinker, ganun yung nangyayari sa palay na nababasa ng ulan, tapos aanihin, syempre 'di ba, hindi naman mati-tracer agad. Tapos kahit ba-tracer siya agad, hindi matutuyo kasi walang araw. Nung nakaraan din kami, nabulukan din kami ng palay. Kasi nasa kasagsagan ng pag-anihan, tapos biglang umulan. Tapos nabasa yung palay. Tapos panay yung ulan, hindi namin naibilad. Inilagay lang nila papa doon sa sa balkon, sa bahay. Tapos doon sa kusina, doon lang nila nilatag yung palay. Umuusok yung palay dahil mainit. Mabaho eh. Kaya yun, yung ginawa namin, sinasaing-saing lang pang pakain sa aso, ganon. Kaya kawawa yung farmers. Kawawa yung farmers kapag ganitong panahon. Dinadaanan ng ganitong disaster. Yung napanood ko nga napanood ko kagabi sa dumalaw sa aking live, naawa ako kasi sabi niya, yung video niya doon, latest video niya, kumakain sila saging kasi wala silang bigas kasi nga binagyo daw.
Kaya naawa ako kagabi, sabi ko isasalang ko siya, mamaya ko pa siya isasalang. Hindi ko na isalang kagabi. Oo, pangit talaga ng lasa kapag ano na, nababad na sa ano, sa tubig. Oo, ang pangit. Kaya yung ginagawa namin, hindi na makain ng tao. Sa ano na lang, sa mga aso. Tapos minsan, nag-try din kami money blinker, hinalo namin sa maputi. Ang pangit pa rin, hindi pa rin masarap yung lasa. Hindi ka gaganahan kumain, kaya magda-diet ka talaga. Kakainin mo na lang yung mga ano, yung mga, ano na lang, duma. Kamuti, kamuting kahoy, saging. Pamalit sa bigas. Ginoo ko, sabi ko kay mother ngayon, kapag naubos na yung stock namin ditong palay, sigurado, magbibili na kami ng bigas. Kasi di ba yung aanihin sana pang ano na naman namin yun sana. Lugi yung magsasaka ngayon. Kawawa, ang mahal-mahal pa man din ng ano, pampataba ng palay. Meron akong video noon, Money Blinker, hindi ko pa nga na-upload. Sabi ko kay Bunso kasi hindi ako nakakauwi doon sa kabila. Videohan niya kasi ipasa niya sa akin kasi i-upload ko kasi nga meron akong video doon nung umuwi ako nung nakaraan. Binidyohan ko yung palay na ang ganda. Tapos, after 3 days, ganun yung nangyari. May bagyong Christine. Kinadapa yung palay. Blinker eye, salamat po, sabi ni Sir Mark Anthony. Ayan. Nako, pati saging na mga tanim ko sa probinsya, ubos, katumba, wala na makuhang saging pag-uuwi. Kami nga din, marami din natumba ditong saging, hindi dahil sa hangin, kung di dahil sa lumambot yung lupa, money blinker eye. Tapos yung mangga, natumba yung mangga dahil sa lumambot yung lupa, dahil sa sobrang ulan ba naman. Sis Ginato, thank you so much. Oo, kaya di mapamura. Oo, kaya di mapamura ang bigas dahil sa mahal ng pataba, spray at maintenance sa pagpapalay. Kaya malabong mag-20 ang bigas. Oo, Money Blinker, hindi talaga yun mangyayari. Nako, ano nga, yung bidaw, alam mo yun, yung ipa ng palay, ang mahal-mahal nga ng kilo. Bigas pa kaya? hindi talaga yun magiging 20 ang kilo. Malabo. Gulay nga ngayon, wala kang mabiling 20 pesos. Lagi na sa 30, 35 yung mga gulay. Yung kilo ng gulay ngayon ang mamahal. Ayun sila Papa, ayun o, nakikita nyo ba doon o yun o, yun o. Ayan, may dalang kalabaw, hinahakot yung buong niyog na pangkupra. Okay. Nagkukupra kami, Money Blinker, inabutan ng ulan at saka yun nga, si bagyong Christine. Yung lutuan ng kupra, yung agunan yung tawag dito sa atin, napuno ng tubig, kaya naman, nagkataong merong kinukupra. Kaya yung iba na hindi pa naisalang buo na lang na ibibinta yung buko, yung niyog. Kahapon gumawa si Papa ng papag kasi doon binatungan yung ilalim ng papag para maluto yung natitirang mga kopra na hindi pa naluto. Niluto nila kahapon. Yung iba nga inaamag na Kaya 'di ba, laking perwisyo sa magsasaka yung mga ganitong pangyayari, mga pagbagyo, baha. Buti na lang hindi yung dala ni Christine, ulan lang. Walang dalang hangin kasi kung may hangin na dala, ewan ko lang tong mga nyog na to.
Merong hangin pero hindi gaano, hindi nakakaano, hindi masyadong malakas. May nabuwal din na ano na niyog, pero yung niyog na nabuwal, nakita ko meron ng damage yung puno. Kunti na lang yung yung ano ba, yung ano tawag kay ito ma? Supuon baga, grabe nang kinauna ning ano. Sa Magallanes, oo, kasi Manay Blinker, doon kasi malapit sa dagat, kaya ramdam talaga yung ano, buwilong-buwilo yung hangin. Tapos palibasa siguro yung mga tanim ditong saging, mababaw yung mga tanim, kaya mabilis matumba. Nasa Cavite kayo ngayon, Manay Blinker. Lakas din ng hangin. Dito sa amin, malakas ba ma? Parang hindi ko man masyado naramdaman na malakas. Pero yung bubong namin, sa bubong namin natapon yung mga ano ng niyog, mga dahon. Sa bubong namin tumatama. Ah, ganun. Grabe talaga, no? Baha talaga, no? Oo, kasi dito sa may Castilla din, hindi na daw nakatawid sa kalsada yung mga sasakyan. Kasi, grabe yung baha. Diyan sa may bandang ano, Bukal-Bukalan. Sa may Rizal ba yun? Tapos sa Legazpi, bahang-baha, sa Pulangi, Albay. Ewan ko lang yung bahay namin dun sa Ginubatan kung ano na yung nangyari doon. May bahay kasi kami doon. Kapag dinaanan ng lahar, galing sa bulkan, pumapasok dun yung ano, yung buhangin, yung baybay. Pero ngayon, ewan ko lang. Di pa kami nakakabisita dun eh. Oo, Manoy Blinker, yung Ondoy, grabe talaga yun. Yun ang ano, bagyo na hindi rin makakalimutan dito sa Kabikulan. 'Di ba? Ang dami. Yun yung bagyong Ondoy, yun yung 2000 ano yun? 2006 ba yun? Nasa Laguna ako noon eh. Nung umuwi ako dito, nakita ko yung grabe nangyari diyan sa may paanan ng bulkan. 2000 ano yun? 2006 ba yun o 2005? Basta malapit na yun, malapit mag... Ah, iba ba yung Riming at Ondoy? Ah, Riming pala yung pinakagrabe. Thank you, Sis Ginato. Ano kaya main channel nito? Nag-support lang ba talaga siya sa akin? Oo, nag-support lang to. Koreano eh. Anyong sayo. Koreano to eh. Si ano, Sis Ginato. Salamat po, salamat sa lahat ng nag-stay dyan. Sana andyan. Manay Leia, thank you so much. Andyan ka pa rin, Manay Leia, hindi ka nangiiwan. Si Manay Leia na hindi siya nagwa-whitey, pero laging nasa whitey nakatambay. Nagsusupport sa kanyang mga BFF. Manay Leia, nangangamoy na yung ano, kurakding. Ang bango. Ang bangot lang kain ni Manay Leia, ano, tinapa lang, sapat na. Masarap sana hipon eh. Ano ba ang kurakding? Kurakding. Si Manay Blinker, hindi niya pa alam, pero daw, baka natatikim mo siya. Alam niya may kurakding. May pula, no? So, sa Gumagalyanes. Naka, ano sa mga kahoy. Oo. Tindahan natin sa palengke. Sabi kasi, 'di ba Manay Leia, kapag naamoy mo yung niluluto mong mabango, ibig sabihin masarap daw. Naamoy ko eh, mabango eh. Ibig sabihin masarap. Ay, tapos ka na magluto. Paksiw na tilapia. Wow naman. Ay, grabe ka ma.
Hi, oo, baka ano, riming nga oo, riming. Basta yung nagbilang ng buwan, oo, riming pala yon, Manny Blinker, sabi ni Mama. Riming. Bagyong riming, yung grabe, no? Yung nangyari diyan sa may paanan ng bulkan, sa may Daraga, Kamalig. Tamang tao, hindi ka namatay. Talaga. Laagan ko pa bango, hindi. Mabango mabango yung amoy ng niluluto. Kapag daw mabango, ibig sabihin, masarap. Tapos lagyan ng maraming sili. Agoy! Sabi ko kanina, mag 2 hours lang ako, tapos panaydaldal ko kasi mayroong pang tao dyan. Dumating si Manay Blinker Eye. Ayan, magti 3 hours na pala ako. 10 minutes na lang bago mag 3 hours. Mag-end na talaga ako pag naka 3 hours na talaga. Mag-ano ka, Manay Blinker? Mag-live ka ba? Tambayan din kita mamaya sa live mo. Yung isa ko, si Mitch Kitchen ko, andun kay Sis Cherry Parlor. Nakatambay. Sir Anthony, salamat po ng marami sa suporta. Thank you so much po. Kailan ka po magla-live, Sir Anthony? Para mapuntahan din po kita. Ayan, tapos na po ako dito sa iyong bahay. Oh, thank you for watching na kay Sir Mark. Pagtatanim ng mga halaman. Ayan. Idikit ko na rin po ito si Tres. Tika lang, mag-comment pala ako para alam ni Sir Mark. Ayan. Daan na po, Sir Mark. Ayan na po. Dikit na rin po sa iyo si Tres M. Puro vlogs ka lang. Hindi ka po nagla-live, Sir Mark. Puro vlog lang, upload lang. Nagluluko tong isa kong sipi. Ayaw mag-comment. Ayan, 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 ayan. Ayaw mag-response. May nakasupport dito si ano. Dito kanina po to dito. Paano ba mag-Koreano? Mari Blinker Eyes, mag-Koreano ka nga. Pasalamatan mo to si Sis Ginato. Ginato or Ginato? Ano ba yung tamang pag-pronounce nito? Baka meron siyang jakitan ko nga, baka meron siyang i-drop na link. Blinker Eye, Dan thumbs up sa dalawang upcoming premiere and still watching po sa latest video mo po sa adobo sa gata na pusit. Wow, sarap yun.
Paborito ko yung pusit. Ayan. Nasa video mo daw, Manny Blinker Eye, si Sir Mark Anthony sa iyong nilulutong adobong pusit. Nilutong adobong pusit. Ayan. Sarap niya ito. Sir Anthony, hindi ako sa'yo, comment yung isa kong account. Basta, pinanood na lang kita ha. Tapos, dinikit ko na rin po sa'yo si Mitch Kitchen. Si Tres M. Hindi po ako makapag-comment. Tapos, tinusok ko na rin to ng aking main. Ayan, 10 minutes na lang po. Mag-end live na po talaga ako. Salamat po sa lahat ng sumuporta po sa aking live ngayon. Salamat po. Sir Anthony, thank you so much. Manay Blinker Eye. Manay Leia, thank you. Madam Cascade, thank you so much. At sa lahat pa po. Kay Ma'am Jen Alonso, na nagtambay din kahit gabi na doon sa Canada. Nakabidil lang din, nakatambay lang ba yung phone niya. Thank you so much po sa support. Ay, masulok-bulok. Sana, huwag nang tumuloy yung ulan. Ganito lang. Ayan o, lumabas si Haring Araw. Libong kang payuhan na dapat. Manay Leia, thank you so much. Manay Blinker Eye, Madam, Sir Mark Anthony, Sir Jess Genato, thank you so much. Ano bang tawag dito? Paano ba sa Korean yung thank you? Annyeong seyo, ganon. God bless everyone, sabi ni Sir Mark. Thank you so much, Sir Mark. Kay Ma'am Jen Alonso, kay Sir Kasiaw kanina. Sino-sino pa ba yung mga pumasok sa akin? Nakalimutan ko na. Basta yung lahat pong pumasok sa live ko. Salamat po ng marami at sa nakabidyo dyan. Alam ko mayroon dyan nakabidyo nagbabantay sa live ko. Salamat po ng marami. Thank you so much. Ayan. Paabutin ko pa po ng mga pasobrahan ko. Mga 10 minutes pa. Para dikit na dikit. Ayan. Magkaling Leia, salamat po. Sabi ni Sir Mark Anthony. Sir Blinker Eye, Dan. Sabi ni Manay Leia. Manay Leia, mag-ano ka na kasi? Mag-upload ka na. Uploadan mo yan. Yung mga luto-luto mo baga dyan, Manay Leia. I-upload mo. Para, mo lang ba? Gawin mo lang memory. Yung YT. Para yung mga memories mo, mabalikan mo na andyan lang naka-upload. Diba, Manay Leia? Yung mga luto-luto mo sa kusina, Manay Leia, i-upload mo dyan. Short video, kahit short video. Anong oras live mo? Manay Blinker Eye? Wow, yan. Pag hindi daw siya busy, mag-play siya sa atin. Sabi ni Manay Blinker Eye. Anong oras ka nagla-live, Manay Blinker? Mag-live ka ba mamaya? Kay Sis Marivic, minisis pa pala kanina na andito. Kay Sir Zoom din, kay Sir Zoom, naka-live na rin ata si Sir Zoom Flex. Ay hindi, wala na siyang live. Nag-end na pala siya.
Ayan, malapit na po tayo mag-end. Ayan, hintayin ko po muna na mga sobrahan yung 3 hours para dikit na dikit. Para buo yung 3 hours. Kasi minsan, sakto ko lang na 3 hours na i-end live. Pag ano na, bawas. Ano lang, 2 hours in 50 minutes lang. Kaya dapat may sobra, may pasobra yung pag-live. Para dumikit yung WH. Bukas maulan. Maulan bukas yung kasalan. Kasi bukas pa mararamdaman yung ano ng bagyo. Yung dalang ulan ni Leon. Ito ang talaman ng balis na. 28 di ba? Bukas 27 ngayon. Ang talaman ng balis na. Bigla ako dito, da Marites. Alam mo ba mga Marites, dawa marayo kita na naglalako. Naglalako ka. Naman ka naman. Naglalako ka ito. Siyempre nakikita ko na. Agi-agi. So dating nakilid na sa ano? Burang. Ang malinaw na buto. Ha? Pinagpapali-ari karang natugi na sila. Bye-bye all! Mag-end live na si Ma'am LA. Sabi ni Madam, dito lang kami. Salamat po, mag-end live na po ako. Pwede nyo na po akong iwanan kasi kapag andyan pa kayo, hindi ako mag-end live. Sino yung susunod na mag-live ngayon para siya naman yung masuportahan natin? Sir Anthony, hindi ka magla-live? Manay Leia? Madam? Sir Manay Blinker Eye? Anong oras ka magla-live? Pag may time po kayo mga kaibigan, punta po kayo sa team namin. Yan na nasa Lugumi. Lugumi po ang team Organic Support. May live ng Monday to Sunday, schedule LS 3 PM to 6 PM, 6 PM to 9 PM, 9 PM to 12 AM. Ang daming live nito 12 AM, 12 to 3 AM. Grabe yung live nito. Team Organic Support. Sige po sir. Screenshot ko nga to. Okay po Sir Anthony. Noted. Noted po. Sis, Ginato, thank you so much for your support. Salamat. Pwede niyo na po akong iwan. Thank you so much. God bless everyone. Thank you, thank you. Annyeonghaseyo, Sis Ginato. Bye, Manay Leia, Madam. Thank you, Madam. Sir Mark Anthony, Sir Blinker, Manay Blinker Eye. Thank you so much. Sir Ginato, thank you. Ayan, nag-end live na si Madam Lady, Ma'am Lady.
Okay po, Sir Mark. Hindi ko pa to na ano ata. Para hindi ko pa to kilala itong mga to. Sina Region F, Grigonio Romeo Soreda, and Mary 1, 23G. Tantalizing Eyes. Mega love shout out po, sir. Salamat po sa pagbisita, Sir Tantalizing Eyes. Malapit na po ako mag-end. Pinapasobrahan ko lang po yung 3 hours para dumikit talaga. Mega love shout out po sa iyo. Salamat po sa pagbisita sa akin live. Sana all Tantalizing Eyes. Parang blinker eye lang to ah. No. Manoy blinker eye, parang ikaw lang to. Tantalizing Eyes. Oh, sabi ko na nga ba eh. Tantalizing. Ka ano ng blinker eye. O siya, sige. Second account mo to? Wow, sana all. Na ano, anak ni blinker eye? Talaga ba? Wow, 251. Same ang ano nito, Manoy Blinker, same ang ano, Gmail niya. Oh, yala, bakit sa akin gusto ko na mag-live pero ayaw ayaw ma-verify yung aking phone number. Ayan tuloy, pinaghirapan ko na yung Mitch Kitchen ko. Sige Manoy, idikit ko to sa yung main. Ayan, paano po kay... teka lang. Pag-go to channel po kay Sir, kay Manoy Tantalizing Eyes. Padikit po. Ginamit ko kasi yung main ko eh, kaya nawala ako sa aking live. Sir Walbor, mega love shout out po Sir Walbor. Salamat po sa pagbisita. Pa-end live na po ako Sir Walbor. Samsak Ma'am Host, ingat po kayo dyan. Salamat po Sir Walbor. Kayo din po. Ayan, meron na naman pong pararating na bagyo. Nakapasok na po sa Pinas, 'di ba? Sa PAR. Sana wala nang dalang ulan at saka hangin. Sana malusaw na lang. Salamat po Sir Walbor. 2 minutes na lang po, mag-e-end live na po ako. Pinapasobrahan ko lang po yung 3 hours. Actually, ito yung unang sumikat pero nag-focus ako sa blinker. Talaga ba? Ganon. Nako, naghihilaan na nga sila ni Christine. Agoy, tabang. Yan ang mahirap. Naghihilaan na, baka mamaya. Sana, hilain siya ni Christine palabas ng bansa, di ba? Hindi yung hilain niya si Christine, pabalik or papasok ng ulit, ng Pinas. Naghihilaan na daw eh, naghihilaan na. Yun ang mahirap nun. Kapag nahila si Christine, ako, anong mangyayari? Idikit ko sa Humani Blinker Eye si 3M, tapos itong main ko, tapos mamaya si Mitch Kitchen. Hala, pinapabalik daw si Christina. U-turn na nga sa balita. Ganon. Diyos ko Lord. Yung yung mga dating baha. Diyos ko. Dosa na ini talaga. Ayun ko na siya sa mga Sige na ma.
latest upload mo dito, Manoy Blinker ay, 1 month ago pa. Ano yung mga upload mo dito? Lahat short. Dito muna ako sa while waiting bus for my way home 1 month ago. Saan ka pupunta nito, Manoy, Tantalizing Eyes? Bakit ka naghihintay ng bus pauwi? Ayan, panoorin ko muna to. Ayan, ang dami ko nang nakikita nagsisipag live na rin. At saka, idikit ko na rin to si si Tres M. Agoy. Sunog na ang aking face lock. Anong oras na Makao na kita. 11:27 na. Ayan, kahapon ata ito. Kahapon ata o last 2 days. Nag-live ako dyan. Nag-live ka na dito. Uy, bakit nakapag-live ka na? Bakit ako hindi? Ano nangyari? Hala, Money Blinker ay, paano ba? Bakit sa akin na ako na-reach ko na yung bananas ko. Pero hindi ako makapag-live dahil nga doon sa sa verify your number. Phone number, doon sa phone number ako nagka-problema eh. Kasi ang alam ko talaga yung ginamit kong phone number doon sa una, yun din naman yung ginamit ko dito. Pero bakit ayaw? Try to use another account daw, another phone number, sabi. Matagal na yan nag-live, di ko lang mag-live. Iba yung account nito, iba yung Gmail nito, Manoy, Tantalizing Eyes. Ayan si Madam nandidikit, Dan Tantalizing Eyes. Ayan. Ayan, mag-end live na po ako. Bye-bye. Thank you so much po. Ito naman idikit ko na to kasi nasa gitna na yung red line. Pwede nang idikit, 'di ba? Ayun malabo. Ayaw magpakita. Ayan ang labo. Ayan. Dikit na si Tres M. Lahat iba. Sa akin kasi, yung gamit ko, yung parang anak lang ni Tres Maria's Farm, si Mitch Kitchen. Isa lang. Kaya yun ang itatanong ko kay Mamla kung bakit mamaya mag-message ako sa kanya. Kasi siya yung magaling dito eh. Diba? Ang dami niya ng mga dami niya ng mga anak. Ayan, may pumasok pa si Temptating Eyes. Ikaw na naman to. Basta may eyes, alam ko, si Money Blinker to. Temptation Eyes. Ikaw to Money Blinker Temptating Eyes. O siya, mag-end live na ako, bye-bye. Dikit na din to, sige. Thank you so much sa pagdikit. Manoy Blinker Eyes, thank you so much. Hahaha. Basta mga related sa eyes, ikaw yan. Sana all Tantalizing Eyes, Blinker Eyes, Temptating Eyes. Sa'yo na lahat. Sige, bye. Thank you so much po again. Thank you so much, Sir Manay Blinker Eyes, Sir Anthony, Madam Cascade, Manay Leah, kay Sir Walbor, kay Sir Sis Ginato. Thank you. Korean to eh. Ano ba sa Korean yung thank you? Anyong sayo? Bye everyone. God bless po. Ingat po tayong lahat. May pararating na naman na bagyo sa ating bansa. Sana po ay manatili tayong ligtas. Thank you so much guys. Bye-bye. Sir Anthony, thank you so much. Manay Blinker Eyes. Madam, thank you. Wala, meron na naman. Mag-i-end na sana ako eh. May umabot pang charismatic. So, sana all. Charismatic. Oh, siya. Bye-bye na. Bye.